Hi guys! So welcome back again. So for this video guys is mag-update po tayo sa dragon fruit. Hindi po dragon fruit yung i-update natin, no? Dahil tapos na po tayo mag-update. So ngayon is i-update ko kayo sa aming star apple. Kasi malapit na po mahinog yung star apple. So maybe mga next week na po mahinog na po yung mga star apple. So puntahan natin at saka ipapakita ko sa inyo guys na malapit na po talaga. So yung previous video ko nung nag-tour ako dito sa Star Apple is maliit pa sila. Pero ngayon, i-update ko kayo kasi marami na pong parang malapit na mahinog. Ayan o, nakikita niyo yung puno na yan. Yan po yung Star Apple dito sa farm. Yung, o tinatawag namin na sa Bisaya is kaimito. Hindi ko alam kung ano yung Tagalog ng Star Apple or kaimito. Pero sa kakaalaman ko is Star Apple po yung kaimito at saka kaimito or Star Apple po yung kalam ko sa tawag nito. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog or kaimito ba or ano pa yung kanilang tawag na kaimito. Ayan guys, so kita niyo yan na malapit na po silang mahinog. So ipakita ko sa inyo or ayan. So ayan guys, no? Ayan o. Ito na yung Star Apple natin na yung pinapakita ko sa inyo is mga maliit pa lang. Pero ngayon is malapit na po silang mahinog. Ayan, kita-kita nyo yan na ayan. So makakatikim na naman tayo nito. Masarap po ito lagyan ng kondensada sa mga nakaalam, no? Kasi yung iba kasi dito sa Cebu, sa karami-rami ng mga bunga ng mga kaimito is hindi na po maato or hindi na ma-harvest yung iba. So yung iba is malalanta na po sa puno ng kaimito. Kaya dito po yung paanan. So ito yung paanan ng kaimito namin. Abot lupa lang po yung yan po yung lupa. Tapos itong bunga. Grabe, no? Yan po yung lupa. At saka yung bunga ng dragon fruit, kaimito, yan o. Abot na abot lang po talaga. Yan o. Tingnan nyo. Grabe, very amazing po talaga. Nasa paanan lang. Easy to harvest lang po. Ayan, dami o. Wow. Yan. Nasa paanan lang guys. Yan. Update na po tayo. Yan o. Ang iba malapit na mahinog. Yan. Ang dami, hindi ba? Yan. Yan o. So yun, meron din dun. Hindi siya makita kasi madilim. Pero i-zoom na lang natin para makita nyo, no? Na marami po talaga siyang bunga. Ayan. Yan o. So sa mga nakakita sa first update ko, no? Is maliit pa yung kaimito na in-update ko sa inyo. Pero ngayon, tingnan nyo guys, na malapit na po na mahinog yan, no? Ito guys, ito na po yung pag mahinog na, ito na po siya yung kaimito na hinog na. Yung kulay niya is violet. Ayan, violet. Tapul po ito, tawagin sa amin, tapul. At saka ang tamis nito guys. Matamis po itong kaimito. Ayan o, ang dami niyang bunga.
Wow. Yun, oh. Ang sarap ng hangin. Malaki po itong puno. Ayan, oh, ang dami, oh. I-zoom natin. Wow, ayan. Di ba ang dami? Yan, meron din dito. Wow. Napakadami niyang bunga. Doon na, tapos itaas, tapos itaas. Yun, itaas yun. Yan, ang dami, no? Mangha ka po talaga sa mga bunga niya. Ito. Wow. Diri. Doon kayo. Abot kamay mo lang yun, no? Ma-harvest na. Yan ang yung paanan. Tapos dito. Yan, ito malapit na to. Kainin natin to. Yan. Kainin natin yan ngayon kasi parang hinog na yan. Doon, oh, mayroon din doon, oh. Ang dami din doon. Yan, oh, i-zoom natin. Oh. Wow. Doon, oh, marami din doon. Yan, oh. Ang dami, guys. Napaka amazing po talaga. Yan, oh. Wow. So, yun nga, no? Nakainin natin itong isa to. So, ito yung first na nahinog. Pero okay na to. Pwede na to po ito makain. Yan. So, harvestin natin. Yan. Oh. Yung, alam nyo guys, yung taimito or yung ito, or star apple is ang tagok. Ang dami niyang tagok. Ano kayang tagok guys? Itong mga white na to. Meron siyang tagok. Tawagin sa amin. Balbangaan pa. Hindi pa sa hinog. Kaya makain na. Kaya pag ganito yung taimito na kakainin mo, marami siyang tagok. Pero okay lang kasi makain naman, di ba? Ang tagok ko. Yan po yung tagok na mamilit. So kaya huwag nating ahatin na mag-harvest. I-wait natin na nahinog na po siya. Almost mag-violet na po yung balat niya. Pero okay lang kaya alam nyo ba na itong puno na itong yung bunga niya maraming uod kasi napakatamis niya. Ang harap. Tagok. Anong tawag sa tagok guys? Alam nyo ba? Anong tawag sa tagok? Nagduga. Hindi naman duga. Oh. Yan po hindi maganda sa pag in-harvest mo agad. Or balbangaan pa yan. Maraming mga tagok. Pero makuha din yan. Tuko. Siyam. Na po. Wala suko. Sabaan mo. Tuko.
Yan guys, ang tagok. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Na wag natin pag mag-harvest agad, wag balbangaan pa kasi may tagok. Ayan guys. You know, so na-update ko na kayo guys sa ating dragon fruit. Talaga yung tinatawag ko. Dragon fruit ba? Star apple or kaimito. Ayan oh, ang daming bunga niya. Ayan guys, so marami po siyang bunga. Ayan. You know, mayroong hinog oh. You know, isa, may hinog violet na. Yan, so abangan nyo po yung pag-harvest namin nito ni tatay. Kasi yung amo ko, bibigyan po namin ng kay Mito, sabi nila na magdala sila sa kanila, ilang bahay. So kami yung mag-harvest ni tatay. Para i-prepare namin para tapos na mag-harvest is dalhin nila sa kanila, di ba? Yan guys, so maraming salamat sa panonood. Keep safe always po and God bless. Thank you para maraming salamat po sa panonood. At saka for more videos guys, please subscribe and follow me on Facebook page. So maraming salamat guys sa panonood. See you in my next video. Yan, bye bye. Thank you for watching guys. Keep safe always and God bless everyone. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio. Again. Maraming salamat po. Bye bye. Ingat po kayo palagi. Keep safe always po.